Samantala, ilang residente po sa Villasis, Pangasinan inalmahan po ang hindi umano patas na pagpili ng kandidata para sa Miss Villasis 2026. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Ilang residente sa Villasis ang umalma online dahil sa umano'y hindi patas na pagpili ng mga kandidata para sa taunang pageant na bahagi ng Town Fiesta. Lumitaw ang hinaing ng mga residente matapos ilabas ng lokal na pamahalaan ang opisyal na listahan at mukha ng mga kandidata para sa Corona bilang Miss Villasis 2026. Sa mga komento, saad ng ilan ang hindi umano patas na pagpili dahil hindi lahat ng barangay ay may representante, gayong umabot sa 2 ang napiling kandidata sa ibang barangay. Dagdag pa rito ang pagbibigay umano ng kontribusyon ng lahat ng barangay, ngunit wala namang kandidata na susuportahan. Isa pang pinunto ng mga residente ang striktong implementasyon ng kriteria sa height, ngunit may mga nakakalusot naman umano na hindi kwalipikado dito. Dahil dito, paano pa umano matatawag na Miss Villasis ang patimpalak kung hindi lahat ay nabigyan ng pagkakataon makasama? Samantala, ayon naman sa opisyal na pahayag ng lokal na pamahalaan, parehong kriteria noong 2024 ang ginamit ng komite na nakabase sa kriteria ng Limgas na Pangasinan Pageant at July 29 pa nang ipaskil ang kriteria para sa mga nagnanais kumandidata. Humingi naman ng paumanhin ng lokal na pamahalaan sa mga kandidata na hindi nagapasok sa mga itinaktang kriteria. Ang taunang pageant na Miss Villasis ay pinagbumulan ng kandidatang ipambato ng bayan sa Limgas na Pangasinan. Kaugnay nito, nauna na ring inilabas ng lokal na pamahalaan ang pagkakasunod-sunod ng mga aktibidad para sa pagdiriwang ng Talong Festival sa Enero 2026. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.